And now, it's time for DJ Rocky's Secret Files. Sumugal, pero niloko. Hi DJ Rocky. Itago mo na lang ako sa pangalang Bella. And this is my secret file. My classmate, friend, after all. Pero lahat ng yun ay nauwi sa pagkakaibigan. My type, my dream to be husband. Hi B, masaya ako noong nakasama ako sa circle of friends nyo. Akala ko nga, hindi kita makaka-close noon. Until the time came na mas naging close tayo. 24/7, araw-araw, walang palya. Naalala ko pa nga nung tinanong mo ko kung pwede kang manligaw. Nung una, hindi ako pumayag kasi may what if. What if iwan ako nito? Pero lahat ng yun, binura ko sa isip ko. Kasi may isang tao na tinulungan ako magtiwala uli. Kaya tayo naging mag-boyfriend and girlfriend. 3 months to be exact. Bigla ka na lang naging cold sa akin. Relasyon na nauwi sa cool off. Ayos lang yun sa akin basta kasama kita. Masaya na ako kahit ganyan yung relasyon nating dalawa. Siguro nga hindi tayo para sa isa't isa. Kahit anong gawin ko, baliwala lang ako sa'yo. Andito naman ako pero bakit iba ang hanap mo? May pagkukulang ba ako? May mga bagay ba na hindi ko naibigay sa'yo? Kung meron man, sana sinabi mo para maibigay ko sa'yo. Pero anong ginawa mo? Iniwan mo ko. Iniwan mo lang ako sa ere. Masakit kasi yung taong pinagkatiwalaan ko na hindi ako sasaktan. Siya rin pala yung taong dudurog sa akin ng paulit-ulit. I thought okay na ako. Akala ko lang pala. Yung akala ko na naging bakit? What if? Mga bagay na hirap hanapan ng sagot. Sagot na matagal ko nang gustong malaman. Sagot na mahirap mahanap. Bakit ganun? Habang ikaw, masaya sa bago mo. Tapos eto ako, naghihintay na babalikan mo. Umaasa na maaayos pa natin. Umaasa na kakausapin mo uli. Umaasa na iniisip mo ko. Alam ko malabo na mangyari ang lahat ng yon. Sino ba naman ako, diba? Sino ba naman ako para pagtuunan mo pa ng oras? I'm nothing. Useless, dramatic, not free. Sorry yan kasi ako eh. Yan ako na kahit alam ko na ako ang kawawa sa huli, sumugal ako para sa'yo. Tumakas ako ng tumakas sa magulang ko para lang makasama ka. Tapos ganito lang yung gagawin mo sa akin. Without even thinking kung okay ba ako. Hindi kaya ako inaatake ng anxiety ko. All this time, wala kang paramdam. Wala. Hindi mo nga magawang tanungin ako ng mga bagay na yun eh. Sarili mo lang iniisip mo. Paano naman ako? Sa bagay, sa una lang naman masaya. Sa una mo lang naman pinaramdam na mahal mo ko. Na mahalaga ako sa'yo, na kailangan mo ko. Pero lahat ng yun,
Nawala ng dahil lang dyan sa babae mo. I'm telling you this. Oo, nasasaktan ako habang nababasa ko ang mga sweet message nyong dalawa. Selos na selos ako that time, kung alam mo lang. Sa sobrang pagsiselos ko, I deleted your conversation. Alam mo naman, diba, na pinagseseloson ko yung babaeng yun. Tapos, naging kayo pa. Nakakatawa lang, no? Sa kabila ng ginawa ko sa'yo, yan pa yung igaganti mo sa akin. You ruined my life. You ruined everything. Binigay ko naman sa'yo lahat, diba? Kahit ayaw ko pa. Alam mo yun, lahat na yun. Lahat ng yun, nawala dahil sa pagmamahal ko sa'yo. Pagmamahal na hindi ko naman pala mararanasan sa'yo. Ipinaramdam mo sa akin na wala akong kwenta sa buhay mo. Siguro nga nagsisisi ka na naging parte ako ng buhay mo. Wala kang kwenta. Sarili mo lang iniisip mo. Yung pinaka iniingatan ko, ibinigay ko sa'yo. Kasi masaya ako dahil alam ko, hindi mo magagawa sa aking iwan ako. Naalala mo ba yung sinabi ko sa'yo na pakiramdam ko buntis ako? Wala ka namang ginawa. Hindi mo nga ako tinanong kung okay ba ako, kung kumusta yung pakiramdam ko. Pinalampas ko yun dahil mahal kita. Noong pangalawa, sinabi ko sa'yo na buntis ako. Alam ko naman na yun, nabuntis ako. Thank God kasi binilhan mo pa ako ng PT. I tested. False negative. Alam ko sa sarili ko na buntis ako. Kasi baka nauna lang akong mag-test. At nang malaman mo yun, sinabi mo sa akin na ipa-abort na lang yung bata. But I declined. Hindi ako pumayag. At hindi ko inaasahan. Nang dahil sa napabayaan ko na yung sarili ko na wala yung bata. Yung anak ko na alam kong magbibigay ng saya sa akin na wala pa. Nang dahil sa'yo. Napaka-selfish mo pati yung bata na wala pa. Alam ko na ayaw mo sa akin at dun sa bata. Nakunan ako at wala ka. Ni hindi mo ako nakumusta. Tanong ko lang, may konsensya pa bang natitira sa'yo? Kasi hanggang ngayon hirap na hirap pa rin ako sa buhay ko. Sana maging masaya ka dyan sa babaeng ipinalit mo sa akin, ha? Sana mahalin ka niya gaya ng pagmamahal na ibinigay ko sa'yo. Hanggang ngayon, mahal na mahal pa rin kita sa kabila ng mga ginawa mo sa akin. At eto pa rin ako. Umaasa na sana sa muli nating pagkikita, ako na ang piliin mo. Palagi kang nasa puso't isip ko. Mahal na mahal kita. Hanggang dito na lang po, DJ Rocky. Muli, ako si Bella. At ito, ang aking secret file.